is me. I move things that was in our reality. Is you see, me, eu. Yeah, I'm gonna see you later. Taking coffee to the shower. Making up the full of power. Full of us is all around like anything else. Getting the mother of body. Baby, I'm inside the ride. Here it comes, you want my fever. Pati no pagkilig yung mag-ingay. Kento, dito basta bingo. Nino, makapag na ba yung bento? Kento, ano kaya mo? Dahil yung kayang pupura nakakita ng Hinto, kahit na wala mang hinto. Kento, kasi ito bawat itaw ko. Mismo, ito kaya mo. Bumabas ka din yung mga sabi ka ng Kento. Yeah! Panisto, laging nalisto. Kahit pag sumabisto, bukod ng pisto. Sakit sa tayo away. Kung tayo sa bomba, kahit hindi mo ay hindi mo makukuha. I know that this is over. Alam ko na may danger. Parang pwedeng isunod magiging pwede. Kaya alamin ang mga bagay-bagay. Pwede pa may sacrifice. Lahat ng mga ilay. Lugin ang matutunan ng mga Kento. Pinikahin ko kaya mabula. Nakakita lang ng Hinto. Wow!